The finished product ng ating peanut butter. Ayan. Kung gusto nyo na pinong-pino, pwede nyo pa anuhin din. Pero yan siya, oh. Wala yung ano. Pure yan, pure. Organic. So, sana ay magustuhan nyo to at may matutunan kayo. Salamat, ingat-ingat, at alagaan natin ang ating health. Bye! So, ayan, no. Gagawa tayo ng keto na peanut butter. Bumili ako kahapon sa ambassador ng peanut. Ayan siya. 400 grams for only 350 pills. Magkano po sa Pinas? I-multiply nyo na lang kasi yung palitan is 195. So, ayan. Igaganyan na muna natin siya. So, what's the result? So, ayan. Pero parang hindi ba siya masyado nito. Low-fi na flour na ito. Dahil dito peanut butter siya. Hindi natin siya sa magpipa or fry sa oil. So, ganyan lang na tiis-tiis lang. So, ito na po yung money natin. Yung sinanlago nung kahapon. Yan, binalatan ko na siya. Tsaka, luluto. Gagawin na natin dito. Lalagay natin dito. So, susubukan natin kung magiging successful ba yung gawin natin na keto peanut butter. Wala tong ano, hindi ko lang siya nilagyan ng stevia for sweetener. So, kung gusto nyo magiging matamis, nasa sa inyo na din yun. Pero ako gusto ko kasi yung unsweetened peanut butter. So, try natin. So, ayan. Nilagay ko lang muna siya yung kalahati. Haluin lang natin. Tsaka, i-blend natin ulit. So, ayan. Puro natural lang yan. Nilagyan ko lang siya ng kunting asin. To blend lang ng flavor niya. Pwede naman hindi nyo lagyan. Nasa sa inyo na din. So, ito na siya ngayon. Ayan. Normal lang po yan kasi wala po tayong nilagay dyan na oil or butter or margarine. So, kailangan ko pang iulitin hanggang magpino yung granules niya, yung pinaka-smooth na talaga. So, ito na po yung finished product natin. Ayan. Sana nakikita nyo dyan. Normal na ano, natural lang yan na oil. Hindi ko yan nilagyan ng any oil dyan. Hindi ko yan nilagyan ng butter, ng margarine, or coconut oil. Kasi organic talaga siya na peanut butter. Ang gagawin ko, ito transfer ko lang din siya dito sa ito. Titignan ko kung mapuno to. Kasi alam ko kung magkano price ni nanay ng pagbigay niya nito. So, titignan natin. Malinis na to. Na-sterilize ko na dito. Ayan. Ang nakaganda lang dito kasi ikaw mismo yung may gawa at alam mo kung anong nilalagay mo. Napaka-organic talaga siya kasi pure na peanut lang at yung pagsandag natin ay walang mantika na nilagay. Yan, hindi ko din yan nilagyan ng stevia. Ang nilagay ko dito is asin lang to blend. Para mag-blend lang yung flavor ng mani.
So, ayan po siya. Ayan. Madilim kasi yung camera ko, guys. Sira kasi yung cellphone ko eh. So, ayan po siya, oh. Ayan. Punong-puno po siya. Nung normal na binili ni Nana ito, hanggang dito lang. Hanggang dito lang sa level niya. Hanggang dito lang sa level niya. So, ito na yung finished product ng ating organic na peanut butter. Pasok dito sa keto diet kasi hindi ko siya nilagyan ng olive oil. Hindi ko siya nilagyan ng butter. Hindi ko siya nilagyan ng margarine. Hindi ko siya nilagyan ng coconut oil. Wala. Yung nilagay ko dito is only asin. Salt lang talaga siya. Nung binili ni Nana ito, hanggang dito lang sa may level niya. Pero ito, punong-puno. Ang price ng peanut ng binili ko ng fresh peanut is only 330 pills, which is 400 grams. So, sa 400 grams, nakagawa na tayo nito ng isang jar. Ayan siya, oh. May pangalan din siya na peanut butter kasi itong jar na to ay yung empty jar to ng peanut butter na binili ni Nanay. So, ayan. Napaka-organic at napaka-healthy. Kung bumili kayo ng fresh na peanut butter, tapos ay ano nyo lang, parang i-grill nyo lang or sandagin nyo lang or lutuin nyo sa oven or ano man yung ways na pagluto nyo na without oil, mas makasave pa kayo nito. Organic pa at healthy. Alam na alam nyo kung paano nyo ginawa. Kaya, ito na yung finished product ng ating organic peanut butter by Rich Mommy PH. Thank you! Sana may matutunan kayo at sana may magustuhan kayo. At magustuhan nyo to. Bye-bye! The finished product ng ating peanut butter. Ayan. Kung gusto nyo na pinumpino, pwede nyo pa unwinted. Pero yan siya, oh. Wala yung ano. Pure yan, pure. Organic. So, sana ay magustuhan nyo to at may matutunan kayo. Salamat. Ingat-ingat at alagaan natin ang ating health. Bye!